Wala na kung nagtapos ito. Nagbago. Ayan, mega love shout out everyone. Pasok lang sila mga lalas, please. Pakinaan po yung TV. Sana wag magluko ang microphone. Diyos ko, makisama ka, Mike, please. Ayan. Makisama po ang microphone ni Ailinski Vlog. Ayan, 2 million in the house. Mega love shout out, Sir Bruchito. Grabing ganda. Ayan, fresh na fresh. Bagong ligo si host. Madam Melanie Mix Vlog. Mega love shout out, Tusok host. Ayan, Melanie Mix Vlog. Mega love shout out po, Madam Melanie. Ano nangyari dito? Ayan po, Madam Melanie. Meron ka na pong jacket. Thank you so much po sa patusok. Ayan, Sir Bruchito. Mega love shout out. Sobra kasing init, Sir Bruchito, kaya naligo ako. Ayan. Alam mo naman sa Pilipinas, sobrang init. Ayan. Ayan, 3 million mega love shout out, Madam Melanie. Salamat po, salamat. Ayan. Meron ka na pong jacket. Amoy argo. Ano argo ka, host? Anong argo? Amoy pabango. Fresh. Parang tagilid yung ano ko. Amoy argo ka, host. Ayan. Okay lang yan, amoy argo. Anong argo? Yung argong ano, parang mantika. Hindi ako magamit nun, Sir Bruchito. Pang matanda yun eh. Naalala ko na yung ano yun. Yung parang kulay yellow-green. Yung parang yellow-green yun. Tinanong ko na, narinig yung sinabi ko. Sabi niya yung ano daw yun. Yung gamit ng mga matanda nung unang panahon. Yung kulay yellow-green. Hindi ako nagamit nun. Yung argo na yun, hindi ako nagamit. Kilikili ko eh, nakikita. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out, 4 million. Ayan, mga lang, maglablaban lang po tayo. Hindi ako nag-live kaninang umaga kasi mahina yung internet, walang internet. Wala pong internet pag sa probinsya, ang hirap. Burn out. Kaya babawi tayo ngayon. Ngayon akong gabi nag-live. Ayan, 4 million in the house. Mega love shout out, 4 million. Yung pusa ko nakahiga. Buang na pusa. Nagalaw mo yung Maui Boy, oh. Charger. Lucky Jordan. Ayan, 3 million. Mega love shout out, 3 million mga lalabs. Ayan.
Sir Bruchito, ayan, thank you Sir Bruchito. Love you, may pa-love you, love you. Ba't ikaw ba Sir Bruchito, gumagamit ka ba ng Argo? Ano ba yung Argo yung sinabi mo sa akin, Argo? Parang ano yun, pamada, yung panlagay sa buhok. Yung Argo daw, panlaba. Yerike Street, Miguel Love, shout out, thumbs up, Danos. Ayan. Yerike Lalab, Miguel Love, shout out. Lalab, salamat sa iyong patamsak. Thank you so much, Yerike Premier. You have Premier Lalabs. Yerike, I will give you thumbs up. I will give you likes. Ayan, thank you. I will give you likes, no problem, Yerike Lalabs. 3 days your, 3 days your premiere. July 28. So, I'll give thumbs up. Thank you so much, Sunshine Host. Thank you. Maui boy. Maui. Hindi naman tiit. Yung pusa ko nandito sa gilid, mga lalabs, yung aking cat. Who's been my premiere? Madam Inday Kumbati, magilab to sulok pa. Ayan, Madam Inday. Magilab, shout out po, Madam. Salamat po sa patuslok. Sana makisama yung aking microphone. Minsan may tupak. Diyos ko. My boy, don't touch my tablet, ha? Ayan, Madam Inday, salamat po sa patuslok. Ayan. Ayan, palablab pa ako yung nakapin. Patamsak pa ako sa nakapin. Yerike Street. Ayan, 2 million in the house. Big love, shout out 2 million. Pasok lang sila mga lalabs. Old friend pin from Inday Kumbati. Ayan, salamat Madam Inday. Si Madam Inday, sana all malaki ang bahay. Ayan, Yerike, Madam Inday Kumbati already give thumbs up to you. Thank you so much. Ayan. Wala ang live, Madam Inday. Ma, huwag ka maingay. Mahal ko. Oh. Laka kita. Ayan, 3 million mega love shout out. Mga lalas, huwag kayong maya magbaba ng yung mga bahay dyan. Meron ka bang Sir Bruchito? Meron kang premiere? May premiere pala siya. Shider Tyler, mega love shout out. Ayan. Shout out idol, salamat idol. Baka naman pwedeng payakap. Ayan, Shider Tyler TV. Shider Tyler.
Ayan, 1.7 ka na rin pala. Mahal kita. Katapos ko lang premier, di ka man lang nag-visit. Wala nga kasi kaninang kuryente, Sir Brochito. Ayan, tingnan mo, wala akong live magapon. Ngayon lang nagkaroon, kaya binawi ko. Hindi nga ako nakakapangisda, oh. Ngayon lang ako nag-live. Kanina wala akong live, Sir Brochito, kasi walang kuryente, napakainit. Maghapon ka nagpaypay, Diyos ko. Yung kilikilik ko, amoy ano na suka. Alam mo yung, parang amoy ano na, amoy, pang ano ba yun? Paksiw? Sa probinsya, Diyos ko, ang init. Kailangan dito, ano, sa isang araw, 3 beses ka maliligo. Sa umaga, tanghali, tapos sa gabi. Kasi sobrang mainit. Meron ka pang isang premier, Sir Brochito, ah. Kung balitang mayroon ka ng iba. 6 AM. Paluluhain mo pa. Mawi. Bibi. Yan si Mawi, oh. Mikay, Miguelab, shout out Mikay. Ayan. Mga lalang, patamsak naman ako mga lalas. Ayan, patamsakin natin si Sir Brochito. Mikay, padikit please, Miguelab, shout out Mikay. Ayan. Tapos na. Madam Mary Rose, ayan, tamsak dan, madam. Ayan, Madam Mary Rose, Miguelab, shout out. Wala akong live kanina. Wala kasing kuryente, Diyos ko. Ayan. Ayan, padikit please from Mikay. Mary Rose Dragon Fruit, tamsak dan, madam. Ayan, madam, salamat po sa patamsak. Bawiin natin ngayon kasi sobrang baba yung aking WH. Ano pa? Magkano pa papaload mo? Ha? Regular 15? Ito ka sa may bintana. Ayan, Mikay, Miguelab, shout out. Wait na lang, may magpapaload lang. Ano yun? 18. Bibi, bigyan mo nga ng dus, Bibi, kunin mo nga yung wallet ko, Bibi. Number, ano yun, smart o token text? Token text. Sige, sabihin mo yung number. 0910 0910 71 71 5858 5858 7. Ulitin ko, 0910 71 5858 Okay. Regular 15. 15. Bibi, kunin mo nga yung wallet ko, Bibi, at suklian natin to. Hindi yan yung isa. Dalawa yung wallet ko dyan, yung isa o yung may nakasabit, oh. Ayan, nasa loob ng bag. Nandiyan din, Mga lalat, may magpapaload lang. Dumating na, Bibi? Nakalive kasi ako, eh. Sana yung cellphone?
Tingnan mo, ayan na, dumating na. Oh. Ayan, thank you so much mga lalab, may nagpaload lang. DBN Vlogs, lalab, big love, shout out. Pasensya na lalab, DBN, may nagpaload kasi. Ayan, lalab, DBN, meron ka ng jacket. Ayan, may pangalawang account. May nagpaload lang. Yan, sino gustong load dyan? Ayan, Miguel Love, shout out host. Ayan, lalab, may jacket ka na. Thank you so much. May nagpaload sa bintana. Bitawag ka ni mama lang. Cellphone daw ni mama lang. Binubat mo na naman yan, bibi. Ayan, DBN lalab, Miguel Love, shout out. Ano to? Host, ako nga din palod sa may pintuan. Punta ka doon sa pintuan sa kabila. Ito bintana. Punta ka doon sa may pinto. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. Nagsikain na ba kayo ng panggabi? Anong panggabi? Nangapunan. Ayan. Miguel Love, shout out. Sir Bruchito from DBN. Hindi sana yung viewers ng gabi. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out everyone. Thank you so much. 5 million, thank you. Ayan, Bicolan ng Uragon, nagbaba ng bahay, mga lalab, Bicolan ng Uragon. Ayan, 8 million, tamsak, thank you so much. Tamsak dan, Madam. Mary Rose Nation, Madam Miguel Love, shout out. Ayan, Madam, salamat po sa patamsak. 766 pa. Ayan, 4 million, Miguel Love, shout out. DBN, nagbaba ng bahay, DBN. Ayan, 4 million in the house, Miguel Love, shout out. 4 million, thank you so much. Ayan, Sir Bruchito po, nakapin, lablabin po natin, Bruchito channel, yung premiere niya po, mga lalags. Pag-iisa. Hapon ko. Ayan, 5 million in the house. Miguel Love, shout out. 5 million. Mundo. Pari. Alak. And malatamsakan po natin yung yung nakapin po. Ayan. Ayan po yung premiere po ni Sir Bruchito. Tamsak pa ako, mga lalabs. Abaw HKTV, Tamkis Dan host, idol. Ayan. Abaw, salamat sa patamkis, lalab. Salamat. Ayan, Abaw HK, may jacket ka na, lalabs. Thank you so much. May jacket ka na, lalab. Salamat. Ayan, 5 million, Miguel Love, shout out. Abaw, may jacket ka na po. Mundo. Aking pag-iisa. Ayan, Sir Bruchito, tamsak na po sa premiere mo. Sino pa may premiere dyan? Ikaw, Madam Mary Rose, may premiere ka, Madam?
Silipin nga natin si madam. Ay, yung dati pa to. Please be careful with your heart. Ay, dati ko na itong napanood. Taytay Channel, Mega Love shout out. Taytay Channel, ayan. Thank you so much po, Taytay Channel. Ayan, padikit please from Mikay. Silipin natin si Mikay. Si Sarge, vlog pala to. Puso ko. Ayan, Taytay Channel po, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, si Mikay, nagbabari ng bahay. Lablabin po natin mga lalab si Mikay. Ayan, nandyan si Mikay po. British Channel, Dan Bill, All Idol from Abaw HK TV. Min channel mo to, Abaw? Ala, ang laki ng bahay. Tingnan ko nga, Abaw, kung dikit yung aking main channel sa'yo, tingnan ko. Ayan, Sir Brochito, dan po si Abaw po sa'yo, pabalikan na lang po. Ayan, 6 million in the house, Mega Love, shout out. Ayan, DBN Vlogs, nagbaba ng bay, palablab naman. Sige, lalab, mamaya pin kita lalabs, ha. Abaw, punta ko sa bahay mo, Abaw. Ayan, di ba pala tayo dikit? Ayan, Abaw, nasa bahay mo na ako, Abaw. Unboxing portable single axle camera, anti-shake. Ayan. Ayan, Abaw, nasa bahay mo ako, Abaw. OTW Mereros from Abaw HKTV. Ayan, Abaw, ang laki ng bahay mo, sana all. Ayan, Sir Abaw, nasa bahay mo ako, ha. Salamat, Idolos from Abaw HK. Sana all malaki ang bahay, 4K. Ayan, 5 million in the house. Mega Love, shout out, 5 million. Ayan, Sir Abaw. Dikit na. 2 minutes. Ayan, 5 million in the house. Mega Love, shout out. Salamat po sa 5 million in the house. Ayan, salamat po sa patamsak mga lalab, sa iyong patamsak. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa premier po ni Sir Bruchito. Ano mo, adobo? Adobo. Ayan, 4 million in the house. Mega Love, shout out, 4 million. DBN lalabs. Ayan. Iwan ko. Hello. Ayan, 3 million in the house. Mega Love, shout out. Dana po ba kayo kay Sir Bruchito mga lalabs? Ayan, baba na lang natin yung bahay niya. Punta tayo kay Mary Rose Nation. Sunod kita lalabs, DBN, ha. Mary Rose Nation, Dan Bill All, po idol. Ayan. From Abaw HKTV. Ayan, madam. Mary Rose, dan po si Abaw. Si Sir Abaw po, dan po sa bahay mo. Pasuklaan na lang po, madam. Salamat. Ayan, si Madam Mary Rose sa gabi. Gising. Ang sipag niyang mangisda. Sa araw naman siya tulog. Kati naman ang ilong ay. Hala, nasaan si Maui? Ma, saan si Maui, ma? Bibi.
Nasaan si Maui? Nasaan si Maui? Nasa ilalim ng kama, ma? Ayan, si Bibi kasi, lagi mong inaano eh. Pag nakalabas yun ngayong gabi, iwan ko na lang. Isabit mo nga dyan. Nasaan si Maui? Ha? Bibi, nasaan na si Maui? Ikaw kasi. Nasaan? Ayan, 2 million in the house. Miguel Love, shout out. Nasaan na si Maui? DBN Vlog, Dikit Kalimbang. Ayan, Samira Lalab, Miguel Love, shout out. Kasi naman, Bibi, nasa yun kanina eh. Wala dyan pa. Naku, baka lumabas yun, nagpunta sa Kawainan. Sama mo yung aso pa. Nakalabas yung pusa ko, mga lalabs. Isama mo yung aso pa. Ayan, Samira, Miguel Love, shout out mga lalabs. Yung pusa kong malaki nakalabas. Saan na? Gabi na pati, gabi na. Ayan, Abaw, OTW, Abaw. Tamsak Danos from Dantia, Balis Lalab, Miguel Love, shout out. Hanapin nyo yung si Maui, ma. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Yung pusa ko kasi mga lalabs, nandito yun kanina eh. Akala ko naman, Bibi, binantayan mo yung pusa. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Tantin Lalab, Miguel Love, shout out. Tantin Cordero, ayan, iyak na ako. Yung pusa ko kasi mga lalabs nakalabas. Tantin Cordero, ayan, nagbaba ng bahay si Tantin. Ayan, Tantin, nagbaba ng bahay, Tantin. May harang pa. Nakita na si Maui? Nandun yun kay Bibi kanina eh. Kasama niya sa gilid eh. Pag nawala talaga yun, iwan ko na lang. Di ba, Bibi, nandito ka kanina? Oh, bakit di mo inano si Maui? Kasi nga nandito si Bibi, ma. Tawagin mo si Maui, ma. Tawagin. Sana yung aso? MJ Mix TV, Mega Love, shout out. Tom Shrek host. Alam mo, baka may makapulot nun. Taytay Channel Dan from Abaw HK TV. Ayan. Tamsak host, Bagong Barangay, Oxford Outpost. Haba naman ang pangalan mo. Bagong Barangay, Oxford Outpost. Ayan. Wala pa, ma. Di makita, ma. Saan si Papa, ma? Si Bibi kasi nagpunta kanina dito. Akala ko ba nasa kanya? Nakalabas yung pusa ko, mga lalabs. Yung malaking pusa. Samira Chutay, Backyard Garden. Ayan, Miguel Love, shout out. Nagbaba ng bahay.
Matawagin niyo si Maui ng pangalan. Ayan, Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Wag mo na nga, baby, kunin susunod dyan sa loob. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Ayan. Naiyak na ako mga lalabs, yung pusa ko nawawala. Sa gabi't araw. Samira, Miguel Love, shout out DBN, nagbaba ng bahay, DBN. Nasaan na, ma? Nasaan na? Bibi, shoot, wag mo nang papakialaman si Mawit sa loob, ha? Hindi mo naman pala babantayan, eh. Hindi ako makapag-live ng Maus pag wala si Maui. Ayan, Lourdes Tamsak, Miguel Love, shout out padikit please from Lourdes. Ayan. Okay, dito maghanap sa loob kasi wala nga si Maui dito. Bukas kaya sa bago, pag loob ko sana, bukas yan dyan. DBM Vlogs, Dan Pulpak Dan. Nandito nga si Bibi kanina, nandito si Maui. Tinatawag pa nga niya, naririnig ni Bibi. Wala nga sa loob si Maui. Nasa labas yun. Ayan, Formelian Miguel Love, shout out. Hello everyone, nice to meet you everyone. Hug from Lisongson. Mga lalabs, wait lang mga lalabs, babalik pa ako mga lalabs, 2 minutes lang po, mag-CR lang po ako. Samira Danbil, all my friend. Ayan, mga lalabs, wait lang po. Hindi na po ako pag wala na si Mami pa. Tutunga sa yan? Hindi yan magtutunga pa pag may makakuha nun.
Mga lalabs kasi yung pusa ko nawawala. Paano maka-live? Yung pusa ko kasi mga lalab dala-dala ko yun galing UAE, yung pusa ko. One month pa lang yun dito mga lalabs yung aking pusa. Dala-dala ko siya galing UAE nung June. Ayan, MJ, nagbaba ng bahay. Naiyak tuloy ako. Kamay nakakuha na. Kasi ano, hindi naman nangangagat yun eh, mabait. Akala ko kasi nandun sa pamangkin ko kasi kanina pumasok dito eh. Nandito yung pusa ko kanina nakahiga dito sa gilid. Nandito yung pusa ko kanina eh. Sa gilid ng lamesa, nakahiga. Pumasok yung pamangkin ko dito sa kwarto. Akala ko ba naman nasa kanya? Wala nga si Maui sa loob. Ayusan mo. Yan mo, ada bukas. Yung namnak mo, buksan mo. Tati, ang bakayan bukas. MJ Mix dan full pack. Yan mga lalas. Iyak ako tuloy. Bak Ayan bang Barangay Oxford Outpost, nagbaba ng bahay. Projectionist Tamsak, ayan lalab projectionist Miguel Lab, shout out. Ayan, projectionist nagbaba po ng bahay. 6 million in the house, Miguel Lab, shout out. Pag di talaga nakita yung pusa ko mga lab, hindi ako nito makakatulog. Mawala pa? Baka may nakakuha na nun. Ricky Miguel Lab, shout out. Ayan, Ricky, meron ka na pong jacket, lalab, Ricky. Siya na kayo mga naiyak ko kasi yung pusa ko kasi nawawala. Ayan, DB yan, dan sa'yo, lalabs. Ayan, 4 million, Miguel Lab, shout out, 4 million. Ricky, may jacket ka na, lalab, Ricky. Hindi kasi yun lalab, basta-basta pusa lang mga lalabs, imported yun. Galing siya ng UAE. Ayan, Ricky, saan ko Miguel Lab, shout out, ma'am host. Ayan, Miguel Lab, shout out, Ricky lalabs. Ayan, 4 million in the house, Miguel Lab, shout out, 4 million. Ma, kausap nga ni Bibi kanina yun, kaya nga hinayaan ko lang eh.
Tinatawag pa nga niya, eh, bakit niya iniwan na nakaano, 'di nakatali? Kausap nga ni Bibi. Ayan, Ricky Sangko Vlog, upcoming premiere, sige love, tamsakan natin 'yan, Ricky. May nanap ni Papa, ma. Ayan, 2 million in daws, Miguel Love, shout out, DBN Lalabs. Bagong barangay dan sa'yo, idol, thank you from MJ Mix TV. Ayan, palablab po ako, nakapin mga lalab, DBN. Tawagin kasi sa labas. DBN Vlog 21 thumbs up. Naiyak ako, hindi ko makakatulog na wala yung pusa ko, ma. Ayan, Boyet, Miguel Love, shout out, Boyet. Nanonood pala si Boyet. Ayan, Boyet Lalab, Miguel Love, shout out, Boyet. DBN Vlogs, dan sa'yo, idol from MJ Mix. Ayan, 5 million in daws, Miguel Love, shout out. Nakita na, Bibi? MJ Mix TV OTW sa'yo from DBN Vlogs. Tawagin nga kasi sa labas, ma. Tawagin ang pangalan, Maui. Yan, 6 million. Paano ko nito makakaano? Nawawala nga yung pusa ko, ma. Bibi, wag mo nang kukunin sa sunod dyan dito sa loob ng kwarto, ha? Iyak tuloy ako, yung pusa ko kasi nawawala. Ha? Si Han Arda, Miguel Love, shout out. Si Han Arda, ayan. Thank you. Mapapaiyak ka talaga, mamos, lalo na kung pag... Hindi, matagal ng alaga ko yun, Ricky. Galing yun ng UAE. Alaga ko talaga yun. Matagal akong tumira sa UAE, 8 years. Kasama ko yun yung pusa ko doon.
Inuwi ko siya nung June. June 21. Galing siya ng UAE, lalas malaki yung pusa ko. Ano yun, Syrian yun eh. Kasi kanina nandito yun eh. Nandito sa gilid, nagla-live ako, nandito siya kanina nakahiga. Pumasok yung pamangkin ko dito sa kwarto. Akala ko ba naman kinuha niya. Nasa kanya. Hindi pa naman siya nangangagat. Pwede lang yun makuha ng ibang tao. Hindi siya nangangagat kasi mabait yun eh. Ayan, 4 million daw. Miguel Love, shout out. 4 million. Baka nandyan lang yung pusa mo. Hinahanap na nga nila ni Papa sa labas. Hindi lang kasi basta pusa yun mga lalabs. Ang laki rin ng gastos ko nun. Hindi yun basta-basta lang nakapunta dito sa Pilipinas. Ginastusan ko yun eh, doon sa abroad. O lalas, hindi yun siya nakain ng kanin. Ano siya, Ricky? Siberian. Ganun siya kalaki, oh. Malaki siya. Ano siya, 4.5 kilo. YouTube na Miguel Love, shout out. Ano naman yun, lalabs? Di ba yun, meron naman yun, may microchip yun. Di naman nila pwedeng angkinin yun kasi nakapangalan sa akin yun eh. Ano yun, lalab? Nakapangalan sa akin. Pag iniskan yung batok nun, lalabas yung pangalan ko. Ayan, YouTube Uno, Miguel Love, shout out. YouTube Uno. Sa akin mo na lang ipangalan, host. Hindi, matagal lang nakapangalan yun doon kasi meron yung kumpleto ng yon, papel. Kumpleto ng yon, requirements. Ayan, Madam Ara, Miguel Love, shout out. Good evening, YouTube Uno, Miguel Love, shout out. Yan, Madam Ara, Miguel Love, shout out, Madam. Okay lang yun, host. Pag may pangalan ka, host, mabasa nila, balik nila. Yun nga lang, lalas, kung hindi nila ibalik, ibenta. May sipon? Hindi, Madam Ara, nawawala yung pusa ko, Madam. Wala akong sipon. Nawawala si Maui. Ayan, YouTube Bono, nagbaba ng bahay. Nakalabas, Madam, ng bahay. Ngayong gabi. O lalab, mahal yun. Hindi yun basta-basta pusa. Malaki nga, ipablatter nyo po sa barangay para sakali may kumuha. O, titingnan ko muna kung mahanap ngayon. Hindi ako papayag na hindi yun maibalik. Ma! Hindi yun YouTube Uno, basta lang i-ring po.
Yung iba, hindi kayo mahilig sa ano mga lalas, mga sa hayop, kaya yung iba, yung iba parang, bakit umiiyak yan? Pusa lang naman yun. Hindi naman basta pusa yun. Babalik din yan. Yun nga yung tubono kung hindi ibalik. Kasi yung pusa ko hindi siya nangangagat. Pag kinarga mo siya, pwede mo lang siyang kunin. Hindi siya nangangagat yung tubono. Pag kinarga mo, pwede mo siyang bitbitin. Paano kung kunin tapos itali sa bahay nila? Mas madilim pa naman sa labas. Ayan, 6 million mega love shout out. Tin tayo guys from DBN. Ayan si DBN may 10 mga lalabs. Pusa namin di rin nangagat pero nang bumalik may dalang chicken joy. Ako mamos nagsimula lang sa 2 ang alaga kong pusa tapos sa ngayon bali 8 na ang alaga kong pusa, ang bilis dumami. Baka sila lads mga babae pag may alaga kasing babae nanganganak. Sa akin isa lang 'yon. Ayan, YouTube Bono nagbaba ng bahay, YouTube Bono. Ayan, 5 million daw si Miguel Love shout out. 5 million Miguel Love shout out. Ayan mga lalab, may 10 si DBN. Tingnan mo sa isang video ko, host, may pusa akong yellow eyes. Yellow yung mata niya. YouTube Bono dan sa'yo from DBN Vlogs. Ayan, 5 million in the house, Miguel Love shout out. Nakita na pa? Ma, nakita na ma? Mag-out na kaya ako ma? Ha? Ayun mga lalas, pasensya na kayo mga lalas, hindi ako makapag-live ng maayos. Yun ang mga hanapin muna namin yung pusa ko mga lalabs, hindi ako makakapag-live pag wala yung pusa ko. Sige na mga lalabs, magpapaalam muna ako. Maraming salamat sa inyong lahat dyan. DBN Lalab, YouTube Bono. Ayan, Ricky Sangko Vlog Lalab, maraming salamat sa inyong lahat. Tamsakan muna kita, Ricky Lalabs. Hanapin mo namin yung pusa, mga lalabs, yung aking pusa. Ayan, New Hope Lalab, Miguel Love, shout out, New Hope.
Hindi ako mapakali hangga't hindi ko nakita yung pusa ko. New Hope, Mega Love, shout out, New Hope. Ayun mga lods, magpapaalam na po ano, New Hope, Lalab, Mega Love, shout out. Mga lods, mag-out muna ako mga lods. Thank you so much everyone and see you tomorrow 7 a.m. po tomorrow mga lalabs yung aking live. Ayan. Hanapin muna po namin yung aking pusa. Thank you so much everyone. God bless us all. Bye-bye.